Ah! Good morning, Philippines! Good morning, itchy head! Good morning! Dito yung ano ko. Sinuot ko to kahapon sa labas kasi ito yung gamit ko kapag lumabas. Yung basura is ando na. Nilabas ko na. Good morning, guys! Go up! Let's go up! Yeah! Let's go! Keep going! Yep! Good girls! Good morning, guys! Ang saya nila talaga kapag makapunta sa taas, guys. Look. Andito pa yung gamit. Hindi ko pa nilagay sa attic doon sa door. Kasi I have to clean the attic when it's... Tignan nyo, naglalaro na. Sobrang aga. Hala. Masaya lang sila kasi ganyan sila kapag masaya. Tignan niyo. Okay. Are you always happy to be up here, huh? You guys are always happy to be up here with Mama, huh? That makes me happy. That you guys are playing. That makes Mama happy, baby. Yes, you guys are good girl. Oh, so good girl. You two are a good girl. Guys, dito muna tayo. Trabaho. Good morning. Bukid sa New York. Hindi pa rin ako nagbihis. And maliligo tayo. Pero bago tayo maligo dyan, meron tayong gagawin sa buhok natin. Magkakat tayo ng buhok dito. Joke lang. Magkat lang ako sa buhok. So, ito. Pakita ko sa inyo, ha? Sana hindi ito magkamali-mali. Kaya kapag magkamali-mali, ang pangit, okay? So, meron lang akong gagawin sa buhok ko. And, of course, dito tayo sa bathroom. Asan yung ano? Merong ano dito eh. Meron akong hinahanap na hindi ko mahanap-hanap. Meron akong hinahanap na hindi ko makita-kita, mahanap-hanap. Ano siya? Yung gunting na pangkat ng buhok. Wala akong makitang gunting na, yung gunting na ginamit ko palagi. Yung pang haircut talaga. So, fast forward tayo guys ha. Ito lang naman yung gagawin ko bangs. And then side ano dito, slash side. So, noon ako yung nagkakat palagi talaga ng bangs ko. Oh my God. Kailangan pang sanayin itong buhok ko guys kasi doon siya talaga. So, kailangan pa siyang sanayin. Loko. Punta talaga siya doon. So, sanayin lang itong buhok ko. And, ito na siya. Ang hirap i-ano kasi pumunta talaga siya doon. So, sanayin ko lang to siya. And then, meron pa, magkakat pa ako dito sa gilid.
para hindi siya magalaw. Yun. Ang gagawin ko is dito sa gilid. Ito siya. Ito siya guys, kailangan hindi man ito dapat perfect. Ano lang ito siya? Parang hindi nagpantay. Okay lang yan. Kasi ganinon ko man to siya. Ito na parang sobrang short yung dito. Sanayin ko lang ito guys. So meron na tayong slashy talaga. So yun, meron na tayong yan. Meron na tayong ano dito. Lock dito mababa. Ang dami pang na ano. Yan. And then maligo tayo. Pinaglalaruan ko na talaga itong buhok ko, guys. Ito siya, 'di ba? Meron tayong mga maliliit dito. Ang gagawin para pantay, gano'n natin. Look. Sino bang mahilig maglaro ng buhok dyan? Hindi ako mahilig maglaro, pero this time talaga, parang ang saya lang, you know, panibagong buhay. Panibagong buhay yan. Meron na tayong buhok na iwan. Ipakita ko sa inyo mamaya pagkatapos nating maligo, okay? Kasi mag-edit muna ako ng video and then maligo. Ganon. Matagal ko na itong pinagplanuhan talaga. Pero, parang takot ako. So, ngayon lang ako nagkaano. Ito yung hitsura niya kapag tapos ko naligo. Binoblow dry ko siya. Pero, look, tignan nyo. May gray hair pa talaga. So, kailangan ko lang siyang kunin natin itong gray hair kasi nakaka-distract ito sa ano ko. May gray hair sa gitna. Unique yan, unique. Unique na bangs. Bakit dalawa ba ito? Isa lang gusto ko. Ang dami kong gray hair, guys. As in, ang dami. Ito na, maganda naman ang bangs. Yung pagkat ko, okay naman siya. Ito, wax, guys. Let's see. Katatapos ko lang naligo, so pwede na tayong mag... Oh, shocking. Guys, kahit palagi ka nang nagwa-wax, ano talaga siya, masakit kasi sensitive itong area na to. May petroleum jelly pa talaga. Hindi kakapit yung wax kapag may gel, petroleum. Agad, sakit. Sakit. Gusto ko yung may bangs. Naalala ko noon, palagi akong nagbabangs. Ako lang naman din yung, Ray, sakit! O Ray, ang sakit dito! Oh my God. Okay na, wala na. Dito, okay lang yan.
So, ngayon, wala na tayong buhok dyan. Meron konti na lang. So, anyway guys, so ngayon, magre-ready lang ako kasi punta tayo sa sa tindahan. Bibili lang ako ng pagkain ko. Gusto ko yung gulay. Kinakain ko yung meat palagi na lang. So, gusto ko gulay. Anyway, so yun, tapos. Hi guys! So, magre-ready lang tayo. Konti lang, maglagay lang tayo ng yung bangs ko ba? Ang dry ng buhok ko. Saka ito guys, saka blue dry. Every winter, talaga, yung buhok ko is sobrang dry. Kasi I always like blue dry. Kasi masakit sa likod ko kapag basa. Yan, basa. Yun, nakapag na tayo. Nananibago ako sa look ko. Tagal-tagal din ako. Ako mag-bangs kasi ang laki ng mukha ko. So, kaya ay, gusto ko yun. Gusto ko to. Parang si Kadina lang. Lloyd Kadina ba? Tayo na talaga. Si Kadina! Sino si Kadina? Si Lloyd Kadina ba? Gusto ko yun! Gusto ko yan! Ang ng buhok ko. Uy, sobrang dry. Sobra talagang dry, guys. Kaya, dito, iba yung texture dito. Sobrang, ito yung regular na ko dito, Ito. Pero ito, sa blue dry po ito. Hindi natin patagalin. Kanting hatak, ganun. Kanting hatak, ganun. Hindi natin yung parang pa-straight talaga. Kanting hatak lang ba? Yan. Iba talaga yung magawa yung buhok sa mukha ng tao. Lalo sa mga babae, yung buhok is para yung crown talaga. Crown glory ng mga babae, ang buhok. So, kaya, yung mga babae, yung parang yung buhok talaga yung nagdala ng bida. So, yun, kitams. Ako yung nag-cut yan. Huwag na natin, dito. Titignan nga natin kung anuhin natin. I-try natin, ha. Ganon. Hala. Nag-iba man. Uy, nabuang naman ni. Uy, ni-straight man. Uy. Hala, guys. Ang ganda, guys. Ang ganda, guys. Hindi ako kay Tami na gano'n, nagpaputol, pinutol ko yung bangs ko. Kung tingnan natin kung maano ba niya, kung ma-realize ba niya na may bangs ako. So, yun. Okay naman pala. Hindi ko alam kung pupunta si Tami dito bukas. Hindi ko talaga alam. Tignan natin kung ano yung pakiramdam niya. So, alis tayo guys. Samahan niyo ako guys. Tignan ko lang ito nga to. Magbihis ako. And then, ito lang yung suotin ko. Magbra and then coat. And then labas. Yun lang. Okay ba? I don't feel like going nowhere. Pero, anuhin ko lang itong bigyan ko lang ng bones. But, I just give you a lot of treats today. Kailangan lang ako bumili ng pagkain para bukas pagdating ni Tami. Hindi na ako magkabuang. Yung wallet andun pala sa taas. Kasi si Tami, plano niyang pumunta dito. Hopefully, yung pakiramdam niya hindi lumala. Nagtrabaho siya ngayon. Pero sabi niya, wala naman daw. Ang masakit lang daw sa kanya ngayon is yung likod. I think dahil yun sa trabaho niya, last week, nagbuhat siya ng mabigat. Ba't itong ilong ko is magahi-gahi? First time kong lalabas na yung news ng coronavirus is lumala. First time ko tong na sobrang takot ako na parang gumagrabe lalo na sa New Rochelle area. Oh God. Tapos na ako, konti lang yung binili ko. Nakalimutan kong magdala ng bag. Palagi na lang ako makalimot ng magdala ng bag kasi wala na palang mga cellophane plastic dito. Kailangan mo na magdala ng bag. Hi guys, hindi na ako nakapag-vlog kanina doon sa guys. Sa grocery store kasi ang daming tao. Obviously, akala ko talaga na wala masyadong tao pero ang dami pala talaga. Usually, yung ShopRite na yun, hindi siya maraming tao. Yung parang okay lang. Pero this time, ang dami nila. Sabi pa ni Tami, bibili daw ako ng
ng hand sanitizer, alcohol, whatever is the sanitizer shaking thing. Wala din, empty din sila. Ang kati ng ilong. Sa cashier ba, may babae doon nag-take out na ng mga binili niya. And sabi pa niya, kailangan yung mga tao daw hindi daw naghugas ng mga kamay. I mean, bakit noon hindi ba naghugas itong mga tao? Kayon parang nagpapanik na hugas, nagwawash na ng kamay. Sabi pa niya, parang good thing daw ito nangyari. Paano naging good thing? Paano naging okay yung pangyayari ngayon? Para lang maghugas yung mga tao ng kamay para ma-realize ng mga tao. Mali pa rin yun. Ang daming namatay. Kahit saan. Hindi lang ito dito sa US, hindi sa Amerika. Sa ibang bansa din. Maganda yung lugar dito, guys. Look. Anyway. Sobrang sunny pero maginaw sa labas. But anyway, so let's go. Siya, buti na lang meron tayong bag. Hinarap ako ni Roxy. Wow. Ay, nako. Get down. Get down. I'm not happy with you. Yun, balik na tayo. So, ito lang nabili natin. Hello, yung bangs ko ba is umarakada. Umarakada talaga tong bangs ko, guys. Ito, chicken. I-marinate ko yun bukas maaga. Para, pagdating ni Tamimoy, may lulutuin tayo na chicken. Yun. And ito, dito na sa bag. Eggplant. Bumili ako ng frozen na green beans casserole, frozen siya, para meron tayong frozen dito. Binilhan ko si Tami ng salad para meron siyang madala bukas for Friday morning. Alis siya. Bumili ako ng saging para meron tayong prutas na makakain. Nakalimutan kong apple, guys. And scallion. Ito, asparagus pala, guys. Yan, para yun bukas, para may makain yung asawa ko. Ibalik ko to sa sasakyan kasi gamit na gamit yan. Para grocery yung mga bag na ganun. Tumubo na yung tinanim ni Tami na catnip. Bumili si Tami ng look nasira. Ignog. Bumili siya ng ignog. Nasira. Anyway guys, so hugas lang ako ng pinggan. Nanibago talaga ako sa banks ko, guys. Nanibago ako, guys. Si Roxy. Nakatingini. Why you tingin-tingini, mama ni? Ha? Hey guys, iba yung pakiramdam ko ngayon. Iwan ko. Iba yung pakiramdam ko. Magluto tayo ng guys. Ang pangit ng banks ni Inday Marie. Luto tayo ng rice. Alam nyo, masama yung pakiramdam ko, pero wala akong sore throat ngayon, wala akong sipon. Luto lang tayo ng rice. Nakalimutan ko, almost 7 o'clock na, wala pa akong rice. Tingnan nyo, 7 o'clock, may araw pa kasi. Mahayag pa sa labas, so kaya late ako nagluto. Yeah, I know. I'll do it tomorrow morning. Yeah, I'm sorry, honey. Nagluto ako ng rice kanina kasi nawala tayo ng rice. Kasi every time na talaga, 7 o'clock na akong nag-start. Sabi ko kay Tami, sabi niya, punta daw siya dito. Pero tignan niya, kasi yung likod niya, na I think na yung likod niya sa katrabaho niya. Kasi yung trabaho niya a few days ago, that was, may kinarga siyang may kinuha siyang machine na mabigat, kinarga niya, kiniri niya, and then yun, sumakit yung buong likod niya. Nung nagpa-hospital siya, yun yung dahilan, yung sumakit daw ulit. I think yun yung sa spine niya. Sumakit ulit daw. So ngayon, tignan niya kung pupunta siya dito bukas. Kasi bukas is off niya and Thursday. So sabi ko, kung masakit, wag ka nang magpunta dito kasi nakakawawa naman yung asawa ko, guys. Oy, sabi ko, my God.
Kung meron pa talaga akong power talaga, ikaw yung pinakawalang sakit. Tatanggalin ko. Kain tayo, guys. Look. You have to close the window. Blinds. Not window. Window is always closed. It's just the blind. Kasi, close para walang makakita sa atin na matutulog tayo. Ay, I always call you and you don't always listen. Huh? Why you don't listen to mama anymore? I don't care. Nako, maglinis lang ako ng mukha ko, guys. And I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye! Let me know, guys, kung okay lang ba to, guys, or sobrang baba, or I look funny with the, bangs. So, let me know, guys, kung pangit pa. Pangit naman talaga yan, pero yeah. Bye! Good night, guys!